Yes, I promise you. Ikaw pala yan. Ano sadya mo? Pre, mukhang malungkot ka. Oo nga pre. Balita ko, kinasal na raw yung girlfriend mo ah. Totoo ba yun? Oo pare. Pinagpalit na ako sa ibang lalaki. Ha? Ganun ba? Eh anong plano mo ngayon? Gawa na lang natin ang awit to. Mukhang maganda yan pre ah. Tara. Sige, umpisahan ko na to. Mahal Vice Records. Nyaka isa gawi yaka lang taso iman. Boko din kya taduman, so kyang ginawa itaduwa. Lalakaw ta sa lalan, kakaptay ta sa lima. Pitero karakan na, dalawa nak na mama. Si isa pusuwakan, skaguman isa-isa. Lagi ka umuntiya at tutuwa piya katiya. Dalawan sa ginawa, enong tao di saka. Aya di ko kagaga, di ka ba yung mga loks ka? Basi karakan matangan, kami si kinakuha mama. Di kira ta ginawa, bata di makatero sa malaka ibang sa. Di ko ska kakawa, ay malaso masangka na sumbala aloks ka. Diranin ka baya ubas katay makatero sa. Itindi na kuwiran, sara giras ka makuha. Umang ko tumapikir, katatak suluwakan. Sumbabaya karaka, siya karakapya ka teman. Masuk yang ginawa ita Siko umang gawiin naman neta maguno ta Sa katado na Nanto di ko may ginawa Nangun nakabaya ka na si Erka inibigay Siya karakabuya ilay Sukapi ay parangay Mapiyay si ginawa Natanto na mararasay Mataros ako sa kasatka Ako sa pinsa pa anta Sa ginawa ko na Tatuaks ka ko babayan Sa babs ka so babaya Doon sa tagman Doon na turugakan Siko umani gawiin Skabu sa pikirakan Tigira kagabi Naman na pitero ka sa kani Makalalabi Ugay na bag niya sa lak Bakit niya ba na Ating bisa sa nakaw Pero nga datarawa Giginawa ko na Dang kating parawa Tatod na ako masakit Sa ginawa ko Inungod na kubaraw. Isimbiyo kong sa salakawa mama. Ano di nga lilang. Atitude na miya ilang. So kiyang ginawa ita. Imutay ni Kesuwa. Nangon na minibiyar ka. Boko din bismilo ko. Ando manaya, ikyabaraw ang kasaya. Katawan ka sa itagwag, pusuwa ka na ya. Uda ko bis maibay na dingara kang pero subabaya ako nagkabarkada tuon. Ramig nyo masugawi inikawin ka iran sa mga pamilyang ka. Yakang baya ka iran, da ko nga mapikir na da ko nga mikuris ka ba ko nga duiniris. Yakalipatan ka sa mga gawiin, maapit da kong kasupusuwa ka na. Yakasakitan ka, tantura ka din manaya. Amarugin ka, tatanungin ka nilang. Itulong ko niya ilang, nandita bes kuris.